harapan. Baka naman ito po na so, Kasi cellphone mo, ano cellphone mo? wala ko internet eh. Panbiyo sa lupo. Hello po. Kain po tayo. Nakatama ang internet. Tulog lang ako kahit ano. Sulit pa na lang. Saan? Ano? Wala na. Panbiyo sa lupo. Hello po. Pasensya na po. Kain po tayo. Shoutout sa lahat. Boy Jordan Nilo po. Shoutout po. Tanghalian po lang namin. Hello po. Pasensya na. Pagdating namin ng biyahe, dumiretso kami ng PGH. Tapos pagdating namin sa, pumunta namin dito sa Tabisa. Nakatulog, bagsak. Kakagising lang namin. Tapos naghanap kami ng makakain. Ano? Thank you sa po. Kain po, kain. Tapos mamaya, ay bukas. Pwede tayo bukas. Gusto ko na kamay. Wala kang Daddy Frankie. Seven viewers hello. Silent viewers hello po. Magandaan ako. Hello po. Good afternoon everybody. Kain po. Ay, Kuya Jordan. Wala pa lang signal Frankie kanina. O, ano nangyari? Na-end live? Wow. Hindi ko lang ito yung live niya na. Natulog ka lang, bagsak. Gising lang po. Tapos kanina rin sana, magla-live ako ng 11. Kasi walang signal. Kaya bumili na lang po kami ng ulam. Shoutout sa lahat dyan. At si Tere, hello. Dapat yung sabaw nagbuhat ng sabaw. Pwede ba yun?
Para ikaw, ano. Kuya Neymar, hello po. Kuya Neymar, hello po. Kain po. Ano? Gusto dyan parang ito na yan. Kakagising lang po. Okay naman po. Dumating ata kami dito, ano? Ngayon ba? Siguro. Hindi ako tingin. Tulog tayo pagdating. 9, pagbaba Hey. ng gamit. Pretix kami bumaba. Pagdating ng Pretix, sakay kami papuntang PGS. Nabalik ko agad sa Pretix, kaya PGS. Pagdating dito, bagsak na, tulog na. Tapos bukas, confine na siya bukas. Kuya Benji, kain! Kain ka, Benji. Magandang hapon. Dali ko alam kung kailangan makakauwi. Grabe na. Kung kailan dito ako sa Maynila, may sinat yung anak ko, tumawag yung kapatid ko. Ate Cherry. Hello po. Pa-sleep ka na. Saan po, Ate Cherry? Patulog na daw si Kuya Benji eh. Grabe yun. Nabulahaw pala doon si Kuya Benji. Patulog na pala. Kung kailan wala kami doon, saka magkakasinat pa yung anak namin. Kaya grabe yung iniisip namin ngayon. Ano pa naman yan? Talagang alagain talaga pag nagkakasakit. Kasi gusto niya parating nakahiga eh. 7 PM live ko yan. Balak ko sa anak, balak ko, mamaya na lang mag-live. Kasi nga magla-live si Juan uli. Gusto kong matulog na matulog. Kaming dalawa para makapahinga talaga. Lalo na sa kainan mo, kainan. Kainan mo lang, kainan. Kuha na lang ulit ako. May nasali ko ng isa. Ay sa inyo, kwento lang. Makikinig na lang muna ako. Higa na rin ako. Lagi Ate Cherry. Balak po sana namin mamayang gabi si Kuya Noli pala naka-schedule. Hindi rin po namin alam. Mabuti na lang nag po siya. Group Kay chat Kuya yun Noli. to. Group chat. Sa group chat nila. Kanina po kasi walang signal talaga yung dito. Bumili pa po kami ng SIM Mga card. tulog na siguro yung mga viewers natin. Madaling araw na ata sa kanila eh. Wala, kanya na lang sa replay. Shoutout kay Ate Maria J. Ano po namin ulam? Sisig. Bumili kami ng sisig. Favorite po namin yung sisig dito eh. Saka bumili kami ng Pansit. pansit. Parang feeling ko mas madami makakain kapag pansit parati ang ulam. Inuulam ko to eh. Sa kanin. Kuya Bobby! Kuya Bobby, hello sa inyo. Hello, Kuya Bobby. Sa din namin kami Kuya Bobby Manila. Naka-uwi ka na Kuya Bobby? Wala, dyan ka pa sa ano? Ay, uuwi siya? Tagig. Hindi ko alam. Ano ba nga? Hindi. Punta. Kaso mas malakas ngayon yung angkas. Pipi. Walang kalakasan ng angkas. Akala ko joke mo lang yung angkas na yun. Hindi. Totoo pala angkas. 11 viewers, hello. Mahirap. Ako nga sana, buo na yung plano ko rin. Yung Kabinji, kung halimbawa, di pa natawagan si Mrs. na babalik niya dito, balak mamamasada ako. Balik ko ito na ako sa'yo. Yung kulong-kulong, mamamasada sana kasi maano yun. Malakas yun.
Sigurado. May YouTube ka na, Kuya Benji. Uwi ako. Medyo matumal biyahe pero malakas. Malakas itong gin bilog. Uwi daw siya pero Yun lang. malakas yung gin bilog. Patay tayo dyan. Pwede halili naman. Saan kaya, Bobby? Kuya Nimar. Kuya Bobby, joyride ka ba? Tanong ni Kuya Nimar kay Kuya Bobby. Parang dito malabong si. Dito malabong si. Pagkataas namin kumain, tapos ng live, tulog ulit. Ay pag doon na sa ospital, wala lang tulugan. Ako, tulog ka pa din doon. Di rin. Nung nanganak ka nga, At ang nana iyan. Andun ako naka-play. Nag-play ng music. Thank you Kuya Benji. ay nag-nininip. Hindi piniplay niyo. Oo. Ako, joyride ako. Pero matumal. Sing lang nila, Jun Bilog. Nakaano yan, silent viewers. Yan si Ate Bidang, Kuya Bobby. Oo. Malalaman niya yan. Ayaw mo to, Jay? Ayaw mo to? 11 viewers po. Hello. Comment po kayo para magkwentuhan tayo. Comment ni Kuya Bobby, parang nakainom na talaga ng gin-gin. Kasi si Kuya ni Mario nagtatanong eh. Sabi niya Kuya Benji eh. Malakas talaga ang tapang niya. Mati ba na yun? Saan lugar ka na mga salo Kuya Bobby? Hindi yan. Ano nga ba napakadelikado yun? No, Lahat naman delikado. may singit. Singitan sila parati eh. Ano? Hello, Bob. Nasa kanila, badet ata sila kanina habang nag-video ko ako sa anak ko. Nasa makinig ako kanina. Pwede naman siya si Kuya Bobby sa BG's. BG's iba yan. Anong biyahe niya? Hotel na yan. Bilib na ako dyan kay Kuya Bobby. Hmm? Bilib ako kay Kuya Bobby. Mag-start niya. Yan ang tunay na ano. Pag-ready pamilya. Madiskarte sa pamilya. Hindi yung ano, hindi naman sa yung iba, panareklamo, naghihirap. Pero di naman gumagalaw, di ba? Yung Kuya Bobby, biruan mo. Around Manila pero pili ko lang. So, tagig na kasi mahirap na yun. Biruan mo galing Sa Bicol. Makati pa naman, Kuya Bobby. Pag namali ka talaga, kahit isang step lang sa Makati, ticket agad. Galing Bicol. Mandaluyong din. Pumunta pa ng Asan Manila. ka umuwi dito sa Manila? Mugit ako. Ay, mugit pala si Kuya Nimar. Pero si ano, si Tito Jun, umayaw na dyan. Jore din dati yan. Talaga? Mahirap kasi ano yun, galing sa trabaho. Pagkatapos ng galing sa trabaho niya, extra na ganyan. Eh, sobrang antok. Munti ka doon sa mga ano eh, mapalaman doon sa truck eh. At tumigil na siya.
Mahirap yung pag ganyan. Pero Dati nga nung bumiyahe kami na, pag yan lang trabaho mo siguro. yan oo, pwede. Kaso pag ano, sayang din kasi yung oras. Pag gusto mo talagang kumita, ganyan. Dati ganyan, kay Bobby nung nasa trabaho pa siya. Pag galing niya sa trabaho, na ganyan, nagano siya. Tingnan mo dati nung nag-drive baga ako kay Tito Jun. Nung pista dun sa neighborhood sa amin baga. Uwi siya ng Maynila kasi may ano baga, may May sakit sila. lagnat siya. Tapos yung anak niya nasa ospital, dengue. Kailangan makauwi. Ako nag-drive, kuyat din ako. Ay, sideline lang pala ni Kuya Neymar. Ako Mm. din parang Jason, sideline lang yan. Papasok sa kapauwi lang. Oo, ganyan. Ganyan Tito yun, dati. Biruin mo na, kasi ano Karamihan nang, din ata, extra lang yung pagiging ganyan. Mm. Pero may mga regular job talaga. yung barkada ko, Pang ano lang. regular job niya yun. Ududoy, Mm. Jumar. Yung iba kasi extra lang yung pagiging rider. Pero malakas daw, pag tinutukan mo talaga. Laging libo daw yung kita. Ano na yan, wala na yung ano doon. Gas. Saka pang Oo. Hmm. Kasi dati baga siyang ninja ban. Hmm. Ninja ban siya dati doon sa Bicol. Tapos na-hold up siya doon sa Bicol. Umalis siya doon. Na-hold up siya sa ano, Mm. sa harap mismo ng bahay nila. Umalis. Pumunta dito para mag ano. Joyride. Dati nga naalala ko nung nasa Paranaque pa ako. Ano yun na holiday. Hmm. Tapos na-timingan ko na ano strike. Hmm. Naghabal-habal ako. Yung- Sukat to ano, sukat to. Yung wala pa ata yan, ano, wala pang angkas, no? Mayroon na. Wala ba? Sikot, yung sa sukat to alabang, ano, pro bikutan. Habal-habal ako dyan. Ito work ko sa Bambang Pasig. Ah. Pero San Mateo sila ko umuwi. Yan, ingat po kayo sa ano, sa mga biyahe niyo. Piling ko malayo. Ano sila? Kuya Carlos, parang Jason na Santa Mesa o Cavite kayo. Santa Mesa po. Pahinga lang kami, nagre-relax. Relax na, kain. Kasi bukas, admit na siya bukas. Ma-admit na to bukas. Tapos, Lunes ba o Sabado? Yung opera. Monday ata. Opera na siya. Ayun po. Samahan niyo po ako mag-pray. Na sana maging okay yung operasyon ni Mrs. Magagaling ang doktor dyan sa iyo. Sana lakasan mo rin yung ano. Naku, relax na relax ako. Iniisip ko lang yung anak natin may lagnat. Huwag mo muna siyang isipin, ako na bahala. Ano mo muna yung sarili mo. Ano lang yun, baka iniisip lang tayo na. Ganyan pa naman yun pag umaalis kami. Na ano talaga yan. Nalulungkot siya. Pag nandun naman tayo, puro ano, Puro pasaway. puro pasaway. Ganun talaga, bata pa eh. Kaya mo naman. Pagdating yan ng, pag malaki na yan, alos din na tayo niyan ano. Nasa Antipolo ako kuya, meron hinatid sa papauwi. Baka hindi meron nabo. Yun. Tumatawa si Kuya Bobby. Malapit yan, Kuya Bobby. Kagabi daw yun. Pero pag umuwi, si Kuya Bobby, naka-ano yan? Naka-motor? Ha? Naka-motor siya. Oo. Nag-ano siya? Nag-commute. Motor yan. Ha? Motor. Hindi ko na, kukumute ka na lang Kuya Bobby. Bakit saan na? Iwan yung motor. Ay, hindi sure pwede. Wala na yung trabaho si Kuya Bobby. Nag-resign na sila sa trabaho. Mag 2 apps ka Kuya Bobby, apply ka din sa kabilang platform. Sabi ni Kuya Neymar. Dati ginagawa niya, ano yan? Kaya TV, maray na apon ka ninyo. Yun, paray na apon. apon. Taga saan po si ano? Kian TV. Taga saan ka po?
20 minutes na kaagad. 19 viewers, hello. Pantuhan na Hello lang sa kayo. lahat. With background music. An update na lang to. Ayun, 31. May 2 araw na lang tayong magla-live. Kailan ang ano? Sa to. Sa tuwan. At yun, Sana. thank you talaga, thank you. At number 2 pa rin tayo. Baka nga mamaya, baka number 4 na ako. Okay lang yun. Oo. Tapos na naman. Kasi yung number 4 malapit lang doon sa ano. Di man talaga. Oo. Stick to one kasi ako kuya. Yan ugali ko parang si Bidang. Ay, Kuya Limar. Kuya Limar, yan yung sagot sa'yo ni Kuya Bobby. Kasi full time ka na sa biyahe eh. Ay. Sabi ni Kuya Limar, 1 to ups. Kuya Bobby. Solid viewers. Viewers po ako, usad ko na account ko. Ay, si Ate Catherine pala lagi. Ah! Hello. Ate Catherine. Nasa Bicol si Ate Catherine. Pag uwi ni Ate Catherine, Malawag. naman kami. Sayang, nasa Manila kami. Pwede kinta na yung magtambay sa tindahan na mo, nagkaroon sa balot. Sana oil na lang, Kuya Bobby. Ay, Kuya Bob, sabi ni Kuya Nemo. Wow. Hayaan na po natin mag-stick to one si ano. Ito yung viewers. Shoutout. Shoutout sa lahat. Search niyo po yung kanta na yan. Maganda po yung rocksteady yan. Magpakailan di ng panahon. Ang ganda po niyan. I-search niyo po yung Kamukungan ni Kasalisi. Oo. Pwede mo naging sa to Ate Catherine magtambay. Pwede mo tatambayan. Ato si Nene, nagmamilk. Ano, may milk tea doon sa kapatid ko. Agad na milk Pati tea. balot Ate May Catherine. balot din doon. Si mother niya. So, sila yung pinadiretso. Kung baka nag-uli ka dati sa malawag na agtusan magtitinda sa balot na nakapadyak na babayi o kaya na lalaki, kag-igin ko to, taga neighborhood. Sira mo na ito nagtitinda to. Parang Jason sana gumaling na. Amo, Kuya Bobby. Sana nga. Bukas nasa PGH na kami kay Bobby. Kaya matapos na para magtrabaho yung utak ko diretso na lang. Mahirap ko kasuki. Ay, si Ate Margie. Oh, mag-aarali yan si Ate Margie tsaka si Ate Catherine. Oh, baka Malayo. magkakilala sila eh. Malabog din sa Ate Margie. Ay, si Makbal, present. Hoy Makbal, hello. Ayan, pasok kayo. Simula nung nakagraduate ako, wala nang nag-download sa live ko. Pasok po kayo. Kahit di kayo magpalipad, okay lang. Bintuan lang. Mas maigi yung kwento. Oo. Baka iniisip kasi nila nahiya silang mag-comment kasi bilang Comment papalipad kayo, wala po kahit, sa kahit walang palipad. kwentuhan lang po Oo. talaga. Bintuan lang, update lang. Ito lang pakulay. Kasi ilang araw na lang tayo mag-live. Hanggang 31 na ngayon eh. Ako nanonood ah. Sabi ni Ate Cherry. Dito lang kami, Kuya Jason. Ate Opo. Am, sabi ni Ate Margie. Sabi, May schedule na si Ate Am. Sa Monday na po. Pero bukas po ano, admit na admit po. na siya bukas. Maya biyahe ako pag out. Ay. Ang bistado Ah, ko sira mama mo. Pag bistado itin pa pa lang ako, eh. sige bakal Sige, bakal pala niya. Ako po. sa Penoy. Tapos Oo. chicharon. Ah. Sa to, pwede ka tambay sa Kawakagan. Kuya Billy Lawag. Hello. Tambayan mo po sa Kawakagan. Lalo ka Perang Aldoy kasi ito Drive safe daw Malawag. tayo sa rides. Sabi ni Kuya Bobby kay Kuya Nimar. Kuya Billy. Hello, Kuya Billy. Shout out. Yan, pasok kayo. Kahit Comment po anto kayo. ko na si Ate Ako Cherry. din Ate pumapasok Cherry. ka at play all. Oh, salamat Kuya Benji. Kuya Benji, Oo. thank you po. Tulog Salamat. ka na po Ate Cherry. At Ayan sana tayo.
sana mahabol pa rin namin yung ganapan ng pista dun sa amin. Sana maging okay na kaagad yung operasyon para makapagtinda ako tapos siya mag-ano na muna siya. Tinda-tinda pa rin tayo. Pahinga, oo. Ipasok mo ka. Oo, kahit sa office. Sabi na. Dito kahit sa office, Cherry, Kuya Benji, Kuya Bill, Kuya Kandang Bobby, hapon, gandang sabi ni daw. Kuya Bobby. Sabi ni Mac, wow. Ate Cherry, hello daw po. Sabi ni Ate Margie, Di kaya bawal mag-live dun sa PGH mag-live ka, pero yung mukha mo lang, huwag mo na i-ano kasi na, private. na nagbabantay sa'yo. Huwag mo lang silang ilalive kasi private. Bro, hello, sabi ni Kuya Belly. Siyempre, privacy din Sino? ng mga T, tao. ano? Kuya Tidi? Ay, si Kuya Teddy, Oh. hello. Hindi ko lang po alam, Kuya Teddy, Di ko- kasi ang pinaka naaalala di ko ko talaga, alam eh. kasi na-opera na pa ako 16 years ago. Oo. Ang pinaka naalala ko, madaling araw Ate yung... Margie, hello din po. Madaling araw yung surgery ko, paggabi, pinalabas na kami sa sobrang dami kasi nang nakapila din. Oh? Ayun. May ano sa'yo, may text yung PGH, oh. Let's go, sabi ni Kuya Noli. Kuya Noli, shoutout. Hindi Ay, na ako Kuya nakapagpaalam, Kuya Noli. Ibaba mo muna nga, itry na. May Wait lang chat po, yung dyan lang PGH. po kayo ha. May chat yung Ay, PGH. sorry, paano ba to? Paano yan? May chats. Oh, ano. Saglit lang po, ah. Dyan lang po kayo. Dito yun natin sa kabila eh. Yan, oh. Yes po, ma'am. Anong oras po? Ay, nako. Kaya natapusin na lang muna yung live natin. May text po sa amin yung PGH. Alas 2. Anong tanong mo dun? Nakalimutan ko na. Ay, kung pwedeng tumawag. Mm-mm. Ang nagsabi ba, yes po, ma'am. Mamaya, paka-live, ano lang, Tapos ang live. 27, tawagan natin. Para malaman natin kung anong oras tayo pupunta doon. Ay, Kuya Rocky, gandang hapon po sa inyong mag-agum. God bless. Kaya Bobby, hello din po. Hi, Sir Mac. Ate Cherry, hello. Kano uli amo? Ano? Ano? Kumakain daw sila yung bata ng champorado. Okay. Kuya Rocky, sabi ni Ate Margie. Ay, Kuya Roque, hello po. Wala na yung tugtog natin ah. Okay lang. Para pag tapos na, siyempre magpapahinga rin to. Di nga rin ako yung inaisipin. Yung inangkatan ko na grocery, di rin ako nagpaalam na alis ako. Pero binilink na yung mga kapatid ko na Puntahan nila. puntahan nila doon. Kasi biglaan talaga. Grabe. Kabiglaan. Yung papel nga nung sasakyan nila biyanan, iniwanan ko rin. Doon sa LTO. Kasi di na kaya ng oras. Kuya Belly at sa lahat ng classmate. Hello po sa inyong lahat, sabi ni Ate Cherry. Si Tol Julius, kamusta lang kaya si Tol Julius? Andiyan lang yan si Kuya Julius. Shoutout kay Tol Julius. Nandiyan At lang. kay Ate Maris, shoutout po. Kuya Jaime. Ayun, shoutout po sa inyong lahat dyan. Si Ate Marie Austria. Oh, Sila Ate Mel. hello sa Comment inyong po lahat. kayo. Kwentuhan na lang po tayo kahit wala na pong ano. Kasi Kahit wala nang madami na po pakulay. kayong pinakulay sa aming buhay. Kasi Kwentuhan na lang po mag-Beber tayo. months na rin para may Mahiipon na din po kayo. sa Thank mga, you po sa sa lahat. mga pamilya din nila. Kasi yung blessing niyo po ay share niyo. At yun, sa magagamit amin. na natin Si Ate yun. Jenny, Kuya Jojo, Si Ginny, kay Jojo, shoutout. Kuya At Danny. shoutout din kay para shoutout ko po si Ate Miss NYC. Shoutout po. Sa At kila Kuya ay, Danny. andito si Kuya Nuli. Kuya, sino ngayon kuya yung yung nagbigay sa amin dati nung 20K? Kasi nasa isip na namin na Kasi, nalilito tayo eh. Oo nga sabi niya. Sige, Yun, nakatulog. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Hello. Sinang Kwentuhan na Nuli? lang po tayo. Kasi para gagawa kami ng vlog.
para magpapasalamat doon sa ano sa mga una pa na tumulong sa amin nung pabalik-balik ni Mrs. papunta dito sa PGH check up. Gusto kong pasalamatan silang lahat. Kaso nakalimutan ko yung nagbigay na sinende kayo nuli sa Gcash yun. Pero Yung nasa isip dalawang na natin tin. May Mag-asawa ATM yun eh. Basta yung nung unang check up nito nagbigay si Miss NYC, Kuya Jojo, si Grabe, yung ano ni Parson, si Kuya hindi nagpapakilala. Tapos Ate Cheng na lang tawag ko sa'yo, Ate Cherry. Anonymous, mayroon pang Anonymous eh. May Si- family din na nag-ano na sa atin ng Oo. panggastos nung Si nandun ano sa rin, Cavite. Beef Vlog, mayroon din yun Mm. na binigay sa atin eh. Basta marami. Basta salamat po sa inyong lahat. At yung 1 year na pabalik-balik dito sa PGH, ito na. Kasi classmate tayo, sabi ni Ate Cherry. Sana nang hiram kayo ng ambulance sa munisipyo para pag-uwi ng dito. Di na po. Opo, kasi yung ambulance po, alam ko mas malaki ang maitutulong ko. Yeah, sabi ni Kuya Kasi Jaime. ang ambulance sa amin, alam ko, Hmm. 2 lang po eh. Saka dinidisilan niya. Ata. Sir Jaime, hello po sabi ni Kuya Billy. Kwentuhan na lang po Okay, tayo. tuhan tayo. Sana po At naman yun, ano, comment. hiling ko lang sa inyo, pray. Pray tayo. At At- sana, Ano? kahit tapos na yung challenge, ay wag nyo kaming kalimutan. Mag-ano, kahit kwentuhan na lang po sa mga live. Magla-live pa rin tayo, pero Tapos pagka-opera, kwentuhan na lang tayo. si Gati, Cheng na lang Cheng. para di naririnig yung pangalan ko pag nanonood ako ng TV. at Che. Pag uwi namin doon, pag uwi, siguro, hindi ko alam kung, kasi kailangan ko muna siyang alalayan. Hindi naman yan, ano, hindi naman yung, Yan lagi mo sinasabi. hindi naman yan, Paano kung mabinat ka? Panibago na naman ang problema ko. hindi yun, Wala namang ibang ano sa iyo ako. Saka mga, hirap na pag ano. nabibilag kung nandito yung tahe, Kahit na. kung nasa ano, Siguro kung mga vlog ko lang pag uwi namin kung ano. Kaya live para maka-update tayo. Ano lang muna yung gagawin at ko. ngayong patapos na ang challenge, Oo. si Kuya Noli naman, at Si Kuya Noli naman yung susuportahan niyo po. susuportahan natin Suportahan lahat. natin. Si Kuya Noli. Oo. Kasi magsisimula na sila sa uno. Mm. Malapit Grabe din yung ang- views, saka yung dollar na yung revenue ay nasa 200. Ayun, 2,000. Alam, Yung revenue nila sa amin ba 1,500 sa nila 2,000. 2,000. Mga bigatin Oo. kasi sila. May mga kasama sila na ano eh. Salamat talaga parang Jason sa solid na mga sponsor Oo. ng Team Pahuay. Kahit yung iba ayaw magpakilala, sabi ko laging safe. Oh, Pamilya ng sponsor ng Team Pahuay. Sabi Oo. ni Kuya Bobby, shoutout sa lahat. ilang araw po ang recovery pagtapos ng operasyon. Yung pinaka natatandaan ko po kasi dati, yung Kuya Jim, hello. pagkakaalala ko kasi pag 3 to 4 days babalik o 3 days babalik na ng hospital kasi may may pinapasok Follow up, dito check up. na parang foam siya eh. Yun yung naalala ko, foam siyang ganyan kahaba tsaka ganyan kataba. Pinapasok ko yun sa Hello. ilong doon sa operasyon sa tapos tatanggalin nila yan tapos yung tape kasi ganun eh may pinasok dito tapos may tape dito kasi dito yan sa ilalim ng lips ko Go kay Kuya Noli. sabi ni Ate Kathleen Maganda sana magsabay na Kuya. Nulet Kuya Ano, Gato Kuya sa Gato sa channel. challenge. Di po natin alam kasi yung schedule nila. Si Kuya Noli po talaga ang nakapasok lang doon eh. Kasi Sinabi parang na- mga bigatin kasi yung bigatin yung mga Doon, yung mga baguhan din May yun. baguhan. Oo. Si kasama si sino ba yun? Si Makinista. Makinista. Ayan si si Idol Canuto ay Canuto. Yun ang mga maglalaban dyan. Ng Yung mga magdidikdikan bigatin dyan. talaga.
Sigurado. Yes na yes, Ate Tian. Full support kami. Sabi Oo. ni Kuya Bobby. Ilang minutes na tayo? May 35 minutes. Siyempre, salamat sa kapatid ko na nagbabantay din sa anak namin. Umalis daw si Nene magkaano ata kukuha ka ng damit. Malis ba? Andun si Nene. Dapat kasi nagdala sila ng damit kasi may tubig naman din. Magano pa Para din doon na sila naliligo doon, ang mag- laba-laba. magano ata sila ng pang Oh. ano nila, milk tea. Ano yung isang number mo nakakatanggap ba yun ng text or message? Ano yun? Yun lang po ate, Cherry yung ano, number Yung sa ko po. Gcash, Yun lang po talaga ang number ko nakakatanggap po yun ng ano. ng message. Pero dito po sa bahay, ay dito po sa inuupan ng kapatid ko, mahinap ang signal talaga. Kaya bumili po, Globe po kasi yung gamit ko eh. Bumili nga kami ng Bumili Intex po ngayon. Intex Kasi sa wifi, kanina pa sana mag-live kasi puputol-putol yung ano. Eh dito pala sa loob, malakas yung Intex. taga-bato din po kayo. Ate Margie, taga-Malawag din yan. Si Ate Carla Oo, taga Malawag yan, sa sentro yan. Kaya sabi ko po kung magkakilala ata kayo din eh. Guanson. Wanson siya. Taga dyan din yan sa Malawag, Ate Carla. Ay, Ate Margie. Yun lang po, Ate Cherry. Yun lang Oo. po talaga number ko. Thanks din po, James. Sabi ko, Kuya Bobby. Ay, si Kuya Rajim pala nandiyan. Hello. Kuya Jem. Kuya Rene, Kuya shout Rene. out. Akala ko makakalimot si Kuya Rene. Hello, Kuya Rene. Parang Shout out kanina kay pa si Kuya Kuya Rene. Rene. Yun lang nag-comment. Bahaw na yung kape. Ayan, grabe ang solid niya ni Kuya Rene. Simula't simula nakapasok Lahat- sa parang lahat na- Jason sa vlog. Lahat ng Grabe mga viewers natin. Natatandaan ko pa nung unang mga live mo. Si Kuya Rene, 5 lang sila. Minsan siya lang. Nag-try ako text kanina. pero no reply. Ah, Meron ba? saan yun? Sorry po Ate Cherry kasi hindi ako nakapag Baka tulog tayo eh. Tingnan mo, yung Hindi may ata yan mababak eh. Mababak Alin ba? yun. Ayan mo na. Hindi yan sa Ayan, messenger message. yan eh. Hindi ko po alam kasi Ate Cherry kung pumasok po eh. Parang wala pa po ata eh. Kasi ano na yun, October. Ito, August ano na to? yun. Hindi yun. Ayan yung date eh. Dapat yung wala Walang po. signal yung clock eh. Wala signal. Baka sa Airplane mode mo. Airplane mode mo. wala talaga kasing signal ang globe dito eh. Airplane mode mo nga. Ayun nga, Kuya rin nga, sabi ni Ate Cherry, pati ni Kuya Benji. Basta hello sa lahat at salamat. Salamat sa mga viewers, silent viewers, at siyempre sa mga kababayan na natin na nasa ibang bansa na mga nagtatrabaho tapos yun nagpapakulay sila. At siyempre nga kahit nasa ibang bansa sila, alam naman natin na kailangan din nila yung ano, paras din natin, kailangan natin kumita. Pero nandun yung suporta nyo sa amin mga ka-challenge na pinapalipad nyo yung mga ipon-ipon nyo at dollar. Ay, nag-bye-bye na pala si Kuya Jaime. Ah? Nag-bye-bye muna si Kuya Jaime. Oy, Kuya Nag-subscribe Jaime. daw kasi si Kuya Jaime. Oh, ingat po kayo, Amy. Ingat, ingat. Kuya Jaime. Ingat po kayo, Amy. Okay. Hello. Taga Masuli, Burabog, Bulina. Inti, apelido niya malapit kayo doon. Sabi ni Kuya Roque. Ano, Intiya? Intiya din po kami, Kuya Roque. Sila, ano, kamag-anak nila Intiya. Yung lolo namin, Intiya. Sa amin, mga ano, daming, daming malapit sa amin ng mga Molina. Si Pidyo. Pidyong Molina. Intiya kami, Kuya Roque. Oh, Drive safely daw, sabi mga Ate Cherry. taga San Ay, Kuya Roque. Elias. Musta po paring Jason, po-update dyan. Ano po, nagpapahinga po kami, Kuya Elias. Pero galing na po kami na, thanks na sabi ni Kuya. Galing na po kaming PGH kanina. Ingat po, Kuya Jaime. Thank you Kuya po. Benji. Pag galing namin ng Bicol, dumiretso kami ng PTX. Pag galing PTX, sumakay kami puntang PGH. Kuya Buko Ben. po, Ate Margie, Mama.
Cheng daw, sabi ni Kuya Benji, Ate Cheng. Ate Chen. So, wala yung ibang account ni Kuya Benji ah. Di baka mamaya Ate Cherry. Baka mamaya pumasok yung chat mo. Wala pong signal kasi dito eh. Ito, ano to ma? Ano to? Ano ba yan? Ito? Ano to? Ito? Eh, yung ano pa yun, kay ano yun, kay Kuya Benji yan. Di, ano mo na nga? Dito makikita mo yan kasi yung date niya, ayan, katulad nito, ito, October 19, October 19, October 18. Ayan yung ngayon. Bukas may date na yan. Ganyan yan. Ay, By 41 minutes na pala tayo. Ate Cheng, sabi ni Kuya Benji. at yun po talaga. Bistado mo ako, sabi ni Kuya Elias. Hindi ka sa all, pray ko po successful ang operasyon niyo para dito. Hindi na kayo mabalik-balik sa PGH. Opo, at may babalikan pa po kami sa PGH. Pagkatapos na opera sa kanya, Ang dami sa mayroon pa. Yung tinga po, yan po talaga yung ano, yan po talaga yung pagpunta dyan sa PGH nung una pa lang. Dahil nga yung nag-sponsor sa amin si Miss NYC. Kasi yung tinga talaga, yung pina-check upan dyan sa PGH kasi butas yung eardrum niya. Kumbaga, Kuya Teddy, ito yung nasa ilong ko, previous yan. Oo, pag-check up ng PGH sa kanya, nakita yung ilong niya na bumalik nga yung polyps niya. Kasi dati na siyang na-operahan dyan. Kasi pag pag CT scan ko, pag CT scan ko po nito, tenga, kasi temporal larvae yung tawag doon. Yun yung kasama siya. Yun nakita sa CT scan. Kaya gusto ng PGH, unahin yung ilong, sinusunod yung tenga. Kaya balik-balik pa rin po kami. Kasi may isasarado po papunta sa tenga. Oo. Kaya di ko alam kung kailan naman kami babalik para sa tenga niya. Pero I think next year pa yun. Oo. Kasi hindi naman pwede. Pero sige lang, at magiging matatapos din yan. Napikit daw si Kuya Rene. Kasi ang pinakang importante kasi, sabi ng doktor, yung ilong talaga niya. Kasi yan kasi pwedeng maging cancer. Abo ay, hindi ka na nahihilo at amin. May, oh. Hindi ka na nahihilo. Yung hilo ko po kasi parang normal lang sa akin, Kuya Billy. Ay Makbal. Parang normal lang sa akin Nag-loading mo? kasi hindi yung cellphone ko ang tawag. Pray ko ulit. Normal lang yung O sige hilo po, sa Ate akin. Cherry. Try mo po. Ma, salamat po sa mga sponsor at viewers na sumusubaybay sa Lang magputol at nalagpasan nila ang challenge. Sobrang salamat po at nakagraduate din po si Franz na Oo. sobrang salamat po Kuya Non. Sabi ni Kuya Bob. Grabe, tulad nga nung in-announce ni Idol Jabber na magkikick out ako, nandyan nakatutok si Kuya Bobby. Kala ko talaga kick out din eh. Ayun lang Hindi ako mapakali na nun eh. Kuya Elias pa yan. Bridget's born anak ko. Ah, Babae, sabi ni Kuya Benji sa PGH. Pinangalan. Diyan pala Bridget's pinanganak yung anak ko, Kuya Benji. Yung anak namin dyan sa Santa Ana. Santa Ana Hospital. Diyan siya nasisaryan sa Santa Ana Hospital nung dito pa kami nakatira. Okay lang bro, sabi ni Kuya Billy. Okay lang yun kuya, nasa kultura natin yan eh, bayanihan. Dito sa atin, o pa rin tulungan yung magbibigay tayo. Po. Yung ulang. Oo, ganyan. Ako nga, pag nagluluto ako dun sa bahay, pag nasa bahay ako, laging kasama yung kapitbahay eh. Pati si nanay niya. Ayun nga, Oo. isip ko si nanay. Parang may iyak ako, parang Jason nung time na yun. Oo, Grabe si grabe yun. Kala ko, pag di ako mapakali. Pero inan ko na. Hinako ko na, bahala na. Kung mag-kick out, di kick out.
Sabi ko pa naman, magpapamaynila kami ni Mrs. D. Opo, Makbal, si Kuya Bruce. Hello, Kuya Bruce. Kuya James Q. Hello po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyo lahat, Kuya James Q, Kuya Bruce, Kuya Juggernaut, Yan, Kuya Jagger. Kuya Born. Thank you po, Kuya Born. Widosan, hello. Kuya... Ano pa yun? Kuya Edie, Kuya Ruel. Kuya Ruel, dalawang Ruel, May and Kuya Dani Staniano, mag-asawa, Ate Ampi Staniano. Sino po ba yun? sekretary na siya sa Japan. Sabi ni Kuya Benji. Kahawig niya si Catherine Zeta Oo. Jones. Wow, Ate Chi, Pretty, Kuya Benji. Oh, si ano, Ate Maris, si Tol Junius. Pretty Kuya Shout out, Benji. Tol. Sabi ni Ate Cheng. Sino po ba yun, ma? Kuya Ruben Libuon. Shoutout sa inyo lahat, thank you. Sino po ba? Ma'am Mel. Ma'am Mel. Ate Melody. Si Ate Melody. Yun. Kuya Edwin. Nagpangalan na tayo, baka mayroon tayong... Sorry po kung may Kuya mga... Junjo, Ate Jenny. Si Ate Jenny. Kuya Jojo. Mag-model siya sa... Naging model siya sa Kislap Magazine. Oh? Murag. Ang pretty naman yun, Kuya Benji. May 47 minutes na po tayo. At pagkatapos ng live, pupunta kami doon sa page kasi hindi natin pwedeng i-back kasi naka-live na eh. May message sa amin yung page. Tawagan namin kung ano sabi, kung papuntahin na kami ngayon, hindi on the spot, punta na kami ngayon. O kung ano sabi, malay mo nga po katawag kasi nandito na tayo. Hindi natin alam yung sasabihin, hindi pa nga eh. Di morning yan. Oo. Sabi ko dati, morning. Pagkwentuhan, parang ang bilis ng oras na. Hindi mo mamamalayan. Pasensya na po kung may mga nakalimutan po kami na mga sponsors po nagpakulay sa amin. Nakalista ko yun eh. Saan ang lista mo? Andoon sa bahay. Mayroon talagang mayroon ka nakalimutan. Si Ate Cherry. Eh, hindi kayo makakalimutan si Ate Cherry at si Kuya Benji. Hindi kayo makakalimutan. Kuya Jaime. Tagal ko na di basa ng Kislap, sabi ni Ate Cheng. Kislap. Magazine daw, magazine. Saba. Parang hindi pa rin. Alamin Striker, hello tol. So ano, sa LTO. Ayaw wala pa nang magta-text yan sa akin. Ay magchat-chat yan Ako sa rin akin. nabigla doon kuya, kala ko pick out. Pero Oo. tumawa si Idol, alam na. Ay, kabisado ni Kuya Elias sa Japan. Oh, nasa Japan pala. Anak ni Kuya Benji. Nasa Japan din. Pawig na Jericho Rosales. Oo. Ate I texted you. Bakit walang nare-receive na text? Nag-text daw si Ate Cherry. Pero parang may 2 bars na naman na signal lang. Try mo nga sa number ko, Ate Cherry. Asan na yung number ko na bago? Ito. Talk in text yan eh. Oo. Talk in text to. Bago to, ngayon lang to na-register. Ito na lang po Ate Cherry. Ay, malabo. Wala po ba? Comment mo lang po. Number ko. Akin na nga yung ano. Ano ba? Matapos na yung oras. Ay, si Makbal nag-send. Thank you po. Ay, Kuya Makpal. Thank you po. Nag-send pa si Kuya Makpal. Nag-send pa kahit matapos ng ating challenge. Pero Sabi ko, kahit kwentuhan na lang, Kuya kwentuhan na Makpal. lang po Kuya Makbal. Kasi grabe po ang tulong niya. Ang viewers po, hindi po natin pwedeng kalimutan yan yung mga solid viewers natin. Kasi Sa Maynila. sobrang laking tulong po ng mga viewers. Comment mo na yung ano, 50 na tayo. Buti nga, mayroon kaming napupuntahan dito sa Maynila. Sabay, may mga kamag-anak ko dyan sa ano, mga kapatid ni Mama dyan sa Paranaque. Pwede nilang pumunta dyan. Mga kapatid ni Papa dyan sa Las Piñas. Pwede nilang pumunta dyan.
Ayan, abang tayo sa sa live ni Idol mamaya. Pero alam ko number 4. Sigurado yun. Number 4 tayo mamaya. Pero okay lang yun nga sabi ko. Kahit Jason, hello. ito kayo, yun nga sabi ko kahit anong abutin natin, ang sa akin lang nakagraduate na at nandun yung suporta nyo. Maraming salamat po sa inyo. Kahit magpanghuli pa ako, kasi nakagraduate tayo ng maaga, wala tayong magagawa dyan. At salamat sa sa suporta nyo. Kasi maaga pa lang natapos ko na agad yung challenge Idol. Kuya Benji, siguro ganda ng misis mo, Oh. sabi ni Ate Cheng. Kamusta kayo dyan? Sabi, Ate Cheng, isang nag-reload. Iko-comment ko po yung account po ng anak ko kasi wala pa po akong account ng ano eh. Ito po yung number ni Paring Jason. Talking text yun. Ba't di nakaka-receive ng ng message kayo ng Bakit? Oo nga po. Hindi siya naka-receive ng ano. text? Baka mamaya. Asa Makati Chair, misis ko, sabi Ah, ni Kuya Makati. Betty. Yun, so, salamat sa palipas mo Kuya Makbal. Thank you. Kwentuhan na lang po tayo. Taga saan ka Kuya Makbal? Taga saan ka po? 52 minutes. Bilis. God, sabi ni Ate Cheng. Ngayon alam mo na kung sino si Asyo Salonga. Sa patalim, kumapit, isang kahit ang gahit ng bahay. Sana buhay na inana, isang ligo muna kaya, bago matulog. Sana matulog siya pa natin matulog. Ari ng tundo, Pangasinan po. Ay, Pangasinan. Pangasinan. Shoutout po sa mga taga Pangasinan dyan. Mga ating mga kababaeng Pangasinense. Si yung tito ko nakapangasawa dyan sa Di ba dyan nabibili yung Sa- tubig? Hindi ko alam. Dyan sa Pangasinan, kaso di ko alam kung anong lugar. Pero yung apelyido nila, Repato. Repato family. 53. 53 minutes na po tayo. Shoutout sa 27 viewers at sa 30 na nagtamsak. Siyempre sa mga solid viewers natin. God bless po sa inyong lahat dyan. Salamat Ate Ching. Kahit di mo sabihin ng pinapaabot mo tulong sa kabalisan. Opo, si Ate Opo, Cherry. opo, opo. Talaga kahapon. Mm. Grabe. Sina Ate Mayang at Ate Juliana, taga Pangasinan din. Opo, taga Pangasinan po yun sila. Thank you Ate Cherry. Thank you. Saan nga probinsya nito na Ate Cherry? Ayun, sabi ko din yan. Subaaw ata yan. Ate Ay. Cherry? Si Ate Ay, Maris. si Ate Maris pala yun. Ate Maris yun, yung taga Taga Naga. Milaor. Naga. Kuya Bert TV. Shout Kuya out. Bert, hello. Sunny Boy and Inda. Sabi ni Kuya Bert. Shout out daw si Sunny Boy at Inda. Oh, shout out kay Sariwi at Inday. Inda. Kuya Bert, hello. Silong ikaka, may taong Pag nakadapa. natapos yung challenge, medyo pag nakauwi na kami, magkakaroon tayo ng mahabang live. Kasama yung mga kapatid niya. At ipitreat din namin kung medyo umano tayo ngayon. 25 viewers. 55 minutes na po tayo. 25 viewers, 55 minutes. Yun, salamat sa mga pajikas nyo. Ate Ching, Pampanga. At kay Kuya Benji, kay Kuya Jagger, kay Kuya Obed, kay Kuya Ruben, Di ba may mga-word na lang? kay Kuya Ruel. Salamat po sa mga pajikas nyo.
Thank you. Pa-snacks. Nakapunta na po ako sa sa Pampanga Ate Ching, sa yung dati lang sa Del Monte pa ako eh. Mexico. Sa Mexico, Pampanga. Di ba may ano dyan, may word na malago, tsaka masamting. Nakuha niyo text ko. Dito pa po nakaka-live. Ay. Andyan ata eh, alin ang nilive mo? Yan, pero dito yung number. Dito ba ganyan register natin? Paano ka naka-live? Naka-hotspot. Ah. Hindi ako maalam sa mga ganyan. Ano, ano yun? 56 minutes na po tayo. Pa-shoutout naman paring Jason kay Ryan Aguila ng bus truck na buwa. Kamsor kani kainuman ko po siya ngayon. Parehas po kaming joyride matumal po biyahe kaya siya lang muna kami. Wag lang maingay kay bida. Oh. Bus truck, may mga aliman dyan sa bus truck eh. Kasi dyan galing yung lulo ko eh. Sa bus truck. Malago. Oo, may malago, may masamting. Ganyan na words eh. Tawag si Ate Cherry. Bakit? Baka ba't yung word na yun? Ba't ba Kaso yun? yung Mexico Pampanga dulo na yun eh. Yung Mexico na napuntahan ko yan. Wala, Mexico. bakit walang pumapasok na message? Ate Ching, wala po. Walang Wala po kami ma-receive ng message. Kasi po yung yung... FB na lang, Ate Ching. Kung may FB ka. 57 po. 57 minutes na tayo. Kung may FB pa po, may FB ka po. Sa ka na lang, sa FB ka na lang. yung malago maganda, Oo. sabi ni Makbal. Sa messenger ka na lang po Natakot tuloy mag-message ako sa akin. Kasi sinabi ko, kasi Ano po, Jason Aliman. Yung messenger ko. yung Facebook Pati ko. Bulls, yung Facebook ko. Pati Bulls sa Malago. Jason Aliman. Pati bul sa malago. Sa Yung Facebook ko po. Ate Ching. Di talaga, walang pumapasok na Kasi may 2 bars Na- yung signal ko sa Globe eh. Oo. Ito, yung token text meron din. Kaya Jason, pa-shout out. Shoutout po sa pamilya Regaspi sa bus truck. Tapos, Sabi ni Teyen Tebe. si Ate Catherine. Ate Catherine. Oh, may sila Ate Mayang, sila Kuya Puloy, Regaspi yun. Ayan, sabi ni Kuya 59 minutes na tayo. Welcome po pa rin Jason kung may kakayanan din Okay. sa mag-share kahit paano makatulong din. Kuya Elias, hello. May Kaya sabi kaso sagad na po ngayon kaya support na lang. Okay lang po yun. area code daw. Ha? Ate Chen. Anong area code? Wait, 59 na ba? Oo. Uy, abutin, magbabaybay na tayo. Mamaya pa, mga Yung na lang, Facebook ko. Jason Aliman. Ate Ching. Kung may FB ka po. Kuya Elias, okay lang po. Okay lang po. Okay lang po. Ayun! Out na tayo. Out na muna po kami. Bye-bye po. Kasi, ay, abutan na tayo.